Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman po tayo at meron nga akong papakita po sa inyo isa pong upcoming play to earn game pero medyo may kasikatan na po sa ngayon to. Ito nga yung Crypto Gods. Ako po personally guys, hindi po ako pumasok dito sa game nung start pero matagal ko na po ito nakita at kaya lang hindi ako pumasok dahil po sa mga red flag din na nakita ko about dito sa game. Pero dahil po sa may nag-invite din sa atin para reviewin itong game at magbibigay nga daw sila ng NFT after po ma-release itong game. Pero ganun pa man guys ay ibibigay ko po yung honest review ko dito sa game kung ano pong mga pros, ano pong mga red flag na nakita ko dito sa game para naman mabigyan po kayo ng guide or mabigyan kayo ng mga information para sa mga nagbabalak naman dito pumasok sa Crypto Gods. Pero bago tayo mag-umpisa, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi makayong updated sa mga usapang play to earn. Crypto Gods, yan ngayon titignan natin ngayon guys at marami nga natutuwa dito sa upcoming game na to. Hindi dahil sa gameplay, hindi dahil sa mga iba pang bagay, kundi dahil dito sa token nila na nung bumili nga sila dun sa mababa pero kawawa din yung mga naipit sa taas no. Bumili sila ng mababa guys, ang price naman ngayon ay $7 na po. Nung nakaraan ay 0 point something lang ito, yan po, sobrang baba. At ngayon nga ilang times na po yung mga puhunan nila. At kung makikita nyo naman yung liquidity, isa po ito sa mga pros kasi po napakalaki na ng liquidity, $5 million po. Malaki po yan sa isang upcoming game dito naman sa Binance Smart Chain. Karamihan po ng mga project dito sa Binance Smart Chain guys, sa mga hindi pa lumalabas, hindi po kayang umabot sa ganyang liquidity at yun nga siguro dahil wala pang reward system at hindi pa nga nilalabas. Pero tignan naman natin guys, ano ba yung mga pros dito sa game at ano naman yung mga nakita kong mga red flag kaya po ako hindi pumasok. Pero disclaimer lang po guys, wala po ako against dito sa game. Lahat naman ng nai-review kong game ay kailangan ko po ilabas yung honest review ko kung ano naman yung nakikita ko dito sa game at hindi po ako nagpo-food or whatsoever. At kung ako lang po tatanungin kung token play lang pag-uusapan ay papasok po ako dito at for sure kikita ka dito pagka nagto-token play ka dito sa game na to. Lalo na nga ito mga hype game na to. Pero ang pag-uusapan po natin guys ay yung game, hindi po yung token alone. Siyempre kasama yung token pero pag-usapan natin yung gameplay, pag-usapan natin yung mga napapansin natin dito naman sa upcoming game na to. So Crypto Gods guys ay una dahil nga hindi ako pumasok dahil din sa kadahilanang ito po ay para siyang crypto mines na palo game din. Crypto mines din guys, maganda yung economy sa ngayon pero sa kadahilanang palo game siya, hindi naman natin masasabing hindi siya palo games kasi palo games naman talaga siya. Ayoko sa mga ganyang game at yun nga guys, kung token lang pag-usapan, pwede ako mag-token play at kikita nga ako ng malaki dito sa Crypto Gods, yung Gods token nila. So para naman to be fair with them, bago natin puntahan yung mga red flag na yan, puntahan muna natin yung mga pros or introduce muna natin yung game. So yun nga guys, ay isa po itong play to earn games na meron din mga NFT at yun nga mga NFT na yan guys, meron na po silang nalabas na mga NFT. Ito nga ang Sense or itong pinaka-character mo. Tapos meron naman sila itong Legion Badge na today nga nirelease na po nila itong Legion Badge at makikita nyo naman po yung price. So sa price guys, Gods siya at kung titignan nga natin yung price ng Gods ngayon, sabihin na natin 4 itong cent, di ba? Para lang magkaroon tayo ng konting information about naman dito sa price ng cents nila o ito nga pinaka-hero nila, nasa 4 gods. So nasa around 1,500 yung isang hero naman dito guys. At sabi nga nila, naka-oracle daw ito. So pwede itong magbago depende naman sa price ng gods token. Oracle guys, ibig sabihin ay meron siyang automated system na nag-a-adapt ng price sa mga binibenta nila dito, sa mga rewards nila na automatic po nag-a-adapt yan depende po sa price nito pinaka-token nila or itong Gods token. So aside dyan sa Sense na yung pinaka-hero nila, kung makikita nyo po dito sa home, yan po yung mga heroes nila guys, yan po yung mga Sense na tinatawag at yan nga yung itlog. So depende sa makukuha mong itlog pag nag-mint ka nitong Sense. Tapos may mga rarity din yan. Mamaya titignan natin yung white paper niyan guys. At isa pa sa binibenta nila ngayon, itong kakalabas nga lang na itong Legion Badge. Itong Legion Badge guys, para po itong weapon naman, di ba? Alam naman natin yung mga palo games, merong hero, meron namang weapon at yan nga yung Legion
Legion Badge. Tapos kagaya po ng Crypto Mines, para po makapaglaro ka dito, at ito nga, titignan natin mamaya sa white paper, kailangan mo naman yung isang aspect parang contract naman, di ba, sa Crypto Mines. Dito naman mayroon silang ibang tawag. So yun po, pinakita lang natin yung shop nila. Kung ano naman po pwede nyong pasukin dito this early stage of game. Yan nga yung Sense, yung hero nila. At ito nga ang pinaka-weapon nila, ito namang or pinaka-item nito mga Sense, ito nga ang Legion Badge. Ngayon, andyan naman yung price guys, dahil nga Oracle to, ay nagbabago-bago po ito based naman dito sa dollar price nila. So pagka nagmamahal itong gods ay nagbabago din po ito. Pero medyo mahirap ding kwentahin pag nakabili ka sa mataas. Pero ganun po man, ay every time na papasok ka dito, itong Sense ay nasa around 1.5 lang po talaga ito. Dahil nga stick sa dyan, tumagal man itong game, ay kung stable yung Oracle nila, yan naman yung price. Nasa 1,500 pesos po para naman dito sa Sense. Para naman sa Legion Badge guys, nasa 1,000 naman. So pwede kang gumastos ng around 2,500 para sa itong set na to, Legion Badge, tsaka itong Sense. So yung Sense, alam ko kung mas mataas tong Legion Badge, ay pwede kang mas marami kang dalhin doon sa Sense mo. So mas lalakas yung power mo. Kasi parang Crypto Mines, di ba? Mayroong mining power. Ganun din po dito, parang mining lang din. Mayroon kang power or itong willpower naman yung tawag dito sa Crypto Gods. Ngayon guys, they play to earn to. Yan, nakalagay naman dito. Sense Combat, yung mga Sense mo. Mayroon silang marketplace. At yan nga, kasama sa roadmap nila yan. Nasa phase 1 pa lang tayo ngayon. Itong Alchemist Apprentice, yan, iba-ibang mamaya titignan natin yan. At may mga iba-ibang phase pa sila na mangyayari. Pati rental guys, oh. So ano to, parang scholarship pero in form of rental naman. So hindi ka na mo problemang ibigay yung account mo sa iba kung ayaw mo maglaro ng talagang araw-araw, 'di ba? Pipindot ka. At kung marami kang account ay maganda na ipa-rent mo na lang, 'di ba? Or kung investor ka. So meron silang rental system. Meron din silang itong staking, tapos iba pang mga aspect naman dito sa game. Pero mas malayong phase pa 'yan. Ngayon puntahan naman natin guys, isa naman sa mga interesting aspect nitong game. Isa nga dito sa sinasabi nga nila, meron daw silang itong pentagram model na self-sustaining daw yung economic model na yan. At kung makikita nyo nga dito, ang nakikita ko lang dito guys, meron silang mga automated na mga contract na pagka bumaba yung price ng Gods token, bibili yung automatic yung wallet nila, bibili galing sa treasury. Tapos pagka masyado naman tumaas ay bebenta naman sila para naman ay bumaba at mag-earn naman itong treasury naman nila guys. So meron silang community treasury, itong central bank nga nila, na dyan iikot yung kaperahan, sabihin na natin kaperahan dito sa game para naman masustain. So meron silang automated contract, ibig sabihin po yung pinaka wallet nila ay mag-auto sell yon at mag-auto buy. Depende naman kung bumabagsak yung price ng token or tumataas naman yung price ng token. Tapos kasama pa dyan sa pentagram model na sinasabi nila, ito naman pwede kang mag-stake at pwede kang maglaro ng token. Kaya nga may non-player investors kasi pwede kang mag-stake, pwede mong ikaw yung maging liquidity provider at pwede ka ring maglaro nitong token nila para kumita. At kung ako lang po tatanungin, ayan po yung pwede kong pasukin kung magkakaroon po ako ng interest naman dito sa game na to. Ibang aspect pa ng game, tignan na natin yung roadmap nila. So mayroon na po silang nag-launch. Ito po, hindi po ito updated guys kasi alam ko na-launch na po ito at dito na nga tayo sa quest. Ayan pre-sale, itong seed sale. Ayan, meron na to meron ng, so hindi lang siguro updated to. Mamaya tignan na lang natin sa white paper, mas updated naman siguro yung white paper. At dito nga, wala nga date na nakalagay guys. At meron nga ang pinaka-final naman nilang pinaka-output nitong game ay hindi daw palo games kung hindi MOBA games. So medyo malayo yun guys Para sa akin hindi po realistic yon at masyadong ambitious yung ganun. Kung gusto mong MOBA game, from start sabihin mo na MOBA game to. Pero kung galing ka sa palo games para lang ay makapagpondo, ay medyo mahirap ka namang, para sa akin lang naman. Yung para sa iba siguro, pwede kayong maniwala dyan. Pero para sa akin guys, ay medyo malabo po sa akin yan. Yung magiging MOBA games ka from palo games. At nakita ko na nga po yan sa iba na parang Street Fighter game, kagaya po ng Etna, naging palo games din bandang huli. Kaya medyo disappointed ako sa mga ganyan, yung mga palo games na yan. So baba naman tayo guys, partners daw nila ay hindi naman po talaga to partners guys Ito po ay platform, more on platform na pwede mo naman gamitin at pwede nga kahit ibang project ay gumamit naman sa mga platform na yan. Ngayon, bago natin puntahan yung mga napansin ko dito sa game guys, punta muna natin yung white paper para magkaroon tayo ng information about dito sa game. So andito po guys, Sense nga yung mga heroes nila at may mga iba-iba nga niyang parang rarity. So mas mataas yung rarity, mas mahirap kunin, pero mas mataas yung willpower. Kagaya po ng Crypto Mines, mas mataas yung willpower, yun naman yung mining power mo. Mas
mas mataas yung naman yung magiging rewards mo or pwede mong minahin, di ba? So ang pinaka gameplay talaga dito is pataasin yung willpower mo naman, kaso mas mataas yung magiging investment mo. So para daw makapag-umpisa, Ancient Stone, yun nga pinakita ko kanina, yung mga bilog, at yan naman yun, doon naman galing itong mga sense na to para ka makapag-mint ng sense. So ito nga guys, Sense Combat, Legion, yan, mayroon tayong daily quest, daily login, tapos one fight as Legion battle. Ibig sabihin everyday po ay isang pindot tayo, kaya nga po naging Palo Games to, kasi isang araw, isang pindot, yan, earning natin isang beses isang araw, dahil nga one fight tayo, di ba? Nakalagay one fight. So parang Crypto Mines din, isang araw, isang earning tayo. So depende sa willpower mo yan, yun naman yung magiging earning mo. Tapos meron silang Legion badge, yung pinakita ko rin kanina na for sale na yan naman yung pinaka weapon naman natin guys, di ba? So tapos yung last naman na kailangan mo dito guys, yung ito, mga essential to heroes, tapos yung item mo, tapos ito naman pinaka contract mo, o ito namang Elan Vital. Yung Elan Vital na yan guys, parang ano yan parang contract naman, di ba? So magbabayad ka ng contract para ka makapaglaro, at sa information naman ng contract, andito naman yung guys. So naka-oracle din daw tong contract, ibig sabihin nag-adjust din yan sa dollar price nitong mga Gods token, at yan nga yung mga price naman. So para makagawa ka ng mga daily quest mo, kailangan mo ng contract. Pag naubos yung contract, hindi ka na pwedeng mag-daily quest, at kailangan mo ulit mag-new ng contract mo. Ito namang Elan Vital nilang tinatawag, at yan nga, may 7 days, 15 days, 30 days naman. So basically, yan po yung gameplay guys, at yung iba pang mga aspect ng game, alam naman natin yan, papalakisin mo lang yung mga characters mo, yan, di ba? So yung iba muna ay wag muna natin puntahan kasi napaka-early po. Last po natin titignan guys, yan, yung roadmap pala, yan, naka-check na yung iba. Sabi ko nga sa inyo, hindi po updated yung nasa website nila, pero November daw po, yan, pwede na tayo Slay Ombras, yung P2E, at ito nga guys, minting, di ko lang alam bakit play to earn yung nakalagay dito sa Legion badge, di ba? Kasi minting lang naman to, at ang pinaka play to earn nga itong Slay Ombras, siguro play to earn na item, yeah, yan yung minting niya. November na rin. Marketplace November din daw, wala pa yan, nakalist na daw to sa CoinGecko, at yung mga iba pa guys, tignan nyo na lang dito sa white paper nila, nakalagay naman yung roadmap. Next natin, ito namang core team nila guys, na nakalagay naman, docs naman ito, nag-AMA naman to, nagpapakita talaga, at marami nga ditong Pinoy, ito yan, Pinoy si Nathan V, yan, hindi ko po kausapin guys, iba po yung lumapit sa akin, isang fan din, at yan nga, maraming Pinoy dito na mga member, at yung iba nga, mayroong ibang lahi, pero puro mga Asian din to. Ito lang isang CEO nila, yung US naman, ito si Nick Peroni. So revenue stream daw nila ay para daw kumita naman itong game, meron silang commission fee na 5% sa shop nila. Kita naman natin yung shop, ayan po yung shop, may mga binibenta sila cents, ito na mga Legion badge, mapupunta po yan sa, may commission sila dyan every time, pati siguro yung marketplace, yan, marketplace nakalagay din 5% din. So lahat ng transaction sa marketplace, magbebenta ka ay merong bawas na 5% na mapupunta dito sa treasury ng game, at yung ma-accumulate daw na sa treasury ay mapupunta naman daw sa staking rewards in the future. Tapos nakalagay dito in the future, may mga ibebenta din sila, mga aesthetics, skins, items, skills, iba-ibang mga consumables dito naman para sa revenue stream naman nila guys. So yan yung pinaka basic or yung pinaka overview nitong game, di ba? Typical Palo game siya guys. Kaya nga lang medyo maganda yung price ngayon, no? Sobrang taas ng pricing ngayon, at yung mga nakabili sa mababa ay talagang ay tuwang-tuwa about naman dito sa token nila na crypto, itong Gods token. Ngayon guys, ito na po ang part naman natin kung bakit hindi po ako pumasok sa game. Ngayon nakakapasok na siguro ako kasi nga sabi nung kausap ko, bibigyan daw ako ng NFT pag na-release po yung game. Pero ganun pa man, kailangan ko po isabihin yung mga napansin ko dito about naman dito sa Crypto Gods guys. Una ay ito namang napansin ko sa Crypto Gods dito pa lang sa pagtingin ko pa lang, way back hindi pa po natatapos itong pre-sale guys, ay talagang in-ignore ko na to. Unang-una ay hindi po nila pinaghirapan itong mga assets nila guys. Lahat na nakikita ko dito nung ni-research ko po ay galing po kung saan saang mga assets, at merong mga binili, pero meron akong mga nakitang talagang copyrighted na mga assets, at nag-iingat nga ako dyan guys. Meron mga nagsasabing custom made daw nila to, pero hindi po ito custom made tong mga models na to guys. Unahin natin, itong mga heroes nila ay galing po yan sa Enhanced Studio. Enhanced Studio guys ay okay naman, nagbebenta naman siya, so wala tayong problema dyan. Pero ganun pa man, ay pagka ang isang game ay hindi ko siya nakita ng effort para gumawa ng game, at karamihan nga diba, nagda-download lang ng ganito, nagda-download lang ng ganun, at naintindihan naman natin yan kasi gusto nilang mapabilis yung proseso para makapag kickstart na sila agad ng project nila. Pero mamaya titignan natin kasi may mga ibang concern din ako sa copyright. Pero ito po guys ay galing po ito dito naman sa Enhanced Studio. Yung halos lahat ng mga characters nila yan po Enhanced Studio yan, at binibenta naman yung iba, kaya nga walang problem para sa akin yan. Pero ganun pa
naman ay ayaw kong pumasok or ayaw kong maging matatawag agad talaga na game, di ba? Pagka naman ay hindi masyadong pinaghirapan. So yun, pinag-iisipan ko muna parang overnight project to ang labas nito ah. So ito guys, okay naman to kasi pwede naman lang bilhin at I think nga binili nila kasi po nagkaroon sila ng copy eh. Unang-una, mahirap po yan na magkaroon ka ng mga butas na mga image. So yan nga, dahil kung hindi mo binili. So binili po nila yung mga images na yan. Yan po. Pati yung model, yan, meron sila ditong pinakita. So parang Illuvium yung gameplay niya, no? Parang may ganung touch siya ng game. Yan nga. Pero ganun pa man, ay ano lang po ito, representation lang ng laban. At in the end nga, ay considered pa rin siya sa genre na palo games. Pero yan po, ay purchase po itong mga assets na to. I think, same po sa eggs na to, sa enhance din po ito. Yan, mga eggs na ginamit nila. At yan nga, binibenta din naman yan. Pero ganun pa man, ay hindi pa rin masyadong nagkaroon ng effort about naman dito sa Crypto Gods. Isa pa guys, ito background na to, di ba? Yung mga background na yan ay copyrighted po yan ng yung iba ay Dota. Kung makikita po natin may mga pictures po sila dito na hindi po pwedeng bilhin. Ibig sabihin, hindi po binibenta yung mga pictures na yan. At ilan nga sa mga images guys, itong mga ginamit ng mga images dito ay mga copyrighted po ito. Ibig sabihin, hindi naman po ito binibenta. Lalo na po itong pinaka-background sa likod guys. Yan po. Sa Dota po yan galing at for sure hindi naman sila partner ng Dota at hindi naman na binibenta talaga ng Dota yan. At itong ang Alchemist din ay hindi naman na binibenta po yung image niya. Nagaling po yan kay Pablo. Isa pong artist na nasa art station din yan. Ganyan talaga ang pinaka-artwork niya. Nakalagay nga yung watermark niya guys. Oh. So, dinownload lang nila. Galing dun sa website nila. Yan. So, pag nakakitaan ako ng mga ganyang less effort na mga project, ay medyo red flag po sa akin yan. Depende po sa inyo kung okay lang po sa inyo yan. Pero okay pa po na bumili na lang ng mga images, di ba? Ito po ay ginamit nila tapos hindi naman na copyright tapos hindi naman license po yan kasi unang-una hindi naman po binebenta yung mga images na yan. At ito nga din po yung dalawang image na to, hindi din po binebenta. So for sure copyrighted kasama na po itong mga images na to guys. At ito nga background, hindi rin po license yung mga images na yan. At isa pa sa napansin ko guys, ito naman, di ko alam kung purchase nila to pero binebenta kasi ito sa asset store. Ibig sabihin pwede mong bilhin itong mga assets na to. Pero nung zoom in ko guys, nakalagay pa yung pinakapangalan nyo. Meron pa dito sa taas. At yan namang image yan guys. Tama nga hinala ko, galing nga yan kay Enhance Studio din. Ayan nakalagay. Pero ano pong ibig sabihin yan? Ibig sabihin po niyan ay imbis na dinownload, talagang in-screenshot lang nila itong image na to at nilagay dito sa white paper nila. So para sa akin guys, red flag agad yan para sa akin kasi nga konting effort lang naman, ida-download mo lang naman dito, 'di ba? Or bibilin mo yung license. Kung license ka naman, magkano lang ba yan, 'di ba? License naman yan. At ang ginawa talaga is in-screenshot talaga itong image. At siguro ginawa ganyan, yan, in-screenshot nila. Kaso may natira pang studio dito naman sa nakalagay, oh. May natira pang konti nasama sa screenshot. So pagka gumagawa ka ng game, 'di ba? Konting effort lang ay mapapatunayan mo talagang gumagawa ka ng magandang game at para sa future din ng game ay mag-ingat na rin sa mga copyright. Kasi nga ay iniiwasan ko na rin yan kahit po ako ay tinitignan ko na rin kahit gaano kaganda yung sinasabi ko naman talaga, 'di ba, na eto pwede to magka-issue sa copyright at dito nga guys, pwede ka ring magka-issue dito sa mga copyright na ginamit nila. Pero ganoon pa man ay gumagawa naman sila ng game. Kung makikita niyo po ay talagang ito naman purchase talaga to for sure kasi hindi mo basta-basta makukuha yung mga assets na yan. Pero sana man lang, 'di ba? Ay konting effort lang para lang hindi lang para makapagbigay or parang overnight gagawa ka ng website at para lang makapag-engganyo ng mga players, magda-download ka ng images kung saan-saan, 'di ba? Medyo ano na nga yan, medyo karamihan sa mga Binance Smart Chain game ay ganyan yung problema. At pagka ganyan nga nakita, ang pinaka-term naman natin dyan is overnight project. Kasi nga overnight, download ka ng assets kung saan mo makuha yung assets, gagamitin mo sa project mo, tapos syempre maganda yung mga pictures na ginamit mo pero iba yung expectation galing dun sa mga dinownload mo o itong mga pinagkukuha mo lang na mga images sa expectation naman sa pag-release na talaga sa game. So yun yung ilan sa napansin ko guys at dito pa sa mga napansin ko dito, meron silang rewards in USD at medyo negative ako pag ganyan guys. Pero typical palo game din. Hindi ko siya nakikita ng sustainability kahit nga sabihin nila meron silang parang automated na buy and sell ng token nila. Hindi ko pa rin siya masyadong nakitaan kasi nga typical palo gameplay. Pero medyo magtatagal to guys sa tingin ko ha. Sa laki kasi ng investment na pumasok at dahil meron sila nung parang contract, di ba? Meron parang contract dito guys. Oh. Ito nga ang Ellen Vital na parang ito din yung nakapag-sustain
sustain doon sa crypto mine. Pero pag may mga ganito na mga rewards in USD ay hindi ako confident dyan. So dapat hindi nilalagay yan. Dapat nagbabago talaga. Kasi nga ay nagbabago yung ikot naman ng ecosystem. Ngayon guys, isa pa sa red flag sa akin, ito namang nung na-release po itong pinaka-public sale ay hindi po naka-vest itong mga token na to. At meron nga malalaki yung hawak. Sabihin na natin ganyan lang yung price, di ba? Pero pwede mong i-control. Actually, pwede mong i-control yung buong ecosystem dahil sa mga hawak na ganyang kalaking token. Kahit sabihin natin 50,000 lang, di ba? Ayan, pwede mo na agad papulahin. Yan, 300,000 din yan. Kahit sabihin natin 50,000 lang guys. Pwede mong papulahin yung chart agad dahil sa mga hawak mo. Makikita niyo po, ayan, may mga biglaang gumaganyan na talagang isang account lang. At para sa akin, medyo mahirap dyan guys. Pwede nga maglaro ka na lang ng token. Pero ako personal po, pag pumasok pa ako, tapos poproblemahin ko pa yung mga characters ko. Tapos pagka naipit naman, di ba? At papalo ko pa araw-araw. So, para sa akin, token play, okay lang naman. Pero dito sa token nila, yan po, may mga malalaking hawak din na talagang kagaya po nitong pancake swap, hindi pa po ito nakalock. At sinabi naman daw nila na ilalock nila yan, pero yan, wala pa po sa ngayon. Pero kung makikita niyo po dito guys, malaki yung liquidity. Kanina 5 million, no? So meron na agad na nagbagsak, di ba? So yan po yung mga non-player investor. Yung mga player naman nag-hold para naman makapaglaro. Yung mga non-player ay talagang nag-hold para makapag-dump naman pagka tumaas itong token. So ano ba yung bottom line guys ng review natin about dito sa game, kung gaano ba siya ka-risky? Para po sa akin ay typical palo game guys, ay hindi po ako papasok sa mga ganyang game pag wala po masyadong nangyayari sa game, parang hindi mo masyadong pinag-isipan at papalo ka nga lang. Yan yung gameplay niya. Gameplay alone, hindi ka talaga matutuwa kasi palo games eh. And dito nga sa effort na nakita ko, yan, medyo maganda yung website nila pero overall, pag ni-research mo ay talagang ang effort ay overnight effort yung ginawa nila dito sa mga images pa lang na ginamit nila, dito sa mga nilagay ni ito po, galing po ito eh. Kaya po umiikot ito, galing po ito sa Sketchfab. Yan po, pwede mo itong i-import yan, ganyan. Pero ganun pa man, license naman siguro yan kasi may mga model sila dyan. So overall rate ko po dito guys, or overall risk meter ko dito, ito po ay personal lang po. At dito nga, marami na nga kumita kasi pumasok sila dito sa mababa guys eh. Pero ganun din, pag follow games ay maraming chances na maipit ka. Pero very early pa naman guys. Ibig sabihin ay kahit ngayon kayo pumasok, ay meron pang ilang weeks, di ba? Hindi ko naman sinasabing mamamatay ito. Ibig sabihin, kung mamamatay man, ay makaka-ROI ka na siguro. Yun nga lang, may mga maiipit talaga. Lalo na yung mga hindi pa masyadong experience. Dito naman sa mga play to earn games na ganito. So for me, personal lang po yung review na yan. Hindi po ibig sabihin na mataas ang risk meter, hindi kayo kikita na malaki, pwede kayong kumita na malaki. Risky nga lang siya kasi hindi ko siya nakitaan ng ganung ka-sustainable itong game na to. Kahit sanabihin nila may mga sustainable silang mga system na ginawa, para po sa akin ay nasa palo games pa rin yung genre niya. So yun po yung review natin sa game guys. Ay tignan natin pag na-release po itong game, pag na-send na nila sa atin yung mga NFT natin, ay papakita po natin yung gameplay, papakita po natin yung earning, kung magkano ang earning niya, kung masusunod ba itong nasa white paper niya na nakalagay, di ba? May mga earning dito sa white paper niya. Kung ano naman yung mga ibang aspect dito sa game once na ma-release na po ito. Pero ngayon po, ayan, may shop na sila. Pwede na kayong mag-mint itong mga cents at bumili nitong Legion badge. So I think hanggang dyan lang po muna yung video natin guys. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga usapang play to earn. So hanggang sa susunod nating video about naman dito sa Crypto Gods, kayo na po bahala mag-decide kung papasok ba kayo o hindi. Ako lang po ay nagbibigay lang po ng mga information at yung sarili ko pong review, sariling opinion ko para naman makatulong sa mga nagtatanong about naman dito sa Crypto God. At lagi po niyong tandaan na maging responsible po kayo sa mga investment po ninyo. Paki-like na rin po at share tong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!